Yung merong isang pelikula na, basta usually, di ba, pagka may pelikula ng disaster, disaster zombie. Kunyari zombie apocalypse. Hindi ba para magkaroon ka ng yung The Quiet Place? 'Di ba ano bang unang ginagawa nila para maka-receive ng message? Naghahanap sila ng channel sa radyo. Radio. Radio talaga. 'Di ba? Kaya kung ikaw hanggang ngayon nakikinig sa radyo, nako, masasalba ka po. Charot. Pag nagka-second coming, magbo-broadcast kami, may mga buhay pa ba dyan? Dito sa banda, walang zombie. Wala nang zombie, ganon. So kapit lang po tayo sa sa industriya ng radyo. Correct, Kasi ito po ang magsasalba sa atin sa second coming. Chareng. Di ba, isipin mo di ba sabi daw nila pag second coming, tama ba? Parang isa-isang mawawala. Tama ba yun? Mag-rapture. Mag-rapture, di ba? Yung bigla na lang, halimbawa, pag kinuha magkausap tayo na sa mawawala. Ganun ba yun? Parang ganon. Parang kinuha ka na lang ni Lord, may iwan na lang damit mo. Oo, correct. So, ibig sabihin, pumunta ka na sa Tama, langit. Yung diba? may iwan dito, alam na this. Iraradyo na lang po namin kayo. kung ano ba mga kasalanan mo, ha? YL. 10-4. Taurus girl. Ano bang kasalanan mo? Ba't naiwang ka? Oh my gosh. Radio, I don't think radio will die. hindi. In the near future. Kung man mangyayari yan, in the far away future, mga ilang generation pa na nakasunod sa atin. Kailangan, Jigs, kasi 5 years old pa lang si Prince. So radio cannot die. Ayan. Uy, salamat na marami sa lahat ng mga kabisya natin na laging nakatutok pa rin sa atin sa radyo. Correct. Radio will stay. Correct. Ang maganda nga sa radio, nag-evolve na siya eh. Oo, tama. Dati nakatago lang tayo, di ba? Ngayon, may mukha na, di ba? Kapag dati, ang natatandaan kong instruction sa amin nung wala pang social media. O pag, doon sa mga dating DJ, ang sasabihin nila, pag dinescribe yung si Nicole sa on air, sexy, balingkinitan, 36, 24, 36, ganon. Di ba? May pag-imagine. Tapos, who would have thought na one day, kita nyo na talaga na hindi pala 36, 24, 36, kundi 36, 36, 38. 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. Kasamang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!